disconnection ng kuryente sinuspinde simula Mayo hanggang Hulyo dahil sa krisis. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Nakatakdang ipatupad ng electric companies tulad ng Decorp Electric Corporation o Decorp ang pag-aantala ng disconnection ng kuryente sa loob ng 3 buwan simula ngayong Mayo hanggang Hulyo. Ito ay alinsunod sa utos ng Energy Regulatory Commission bunsod ng umiiral na national energy emergency sa bansa na nagpapahintulot sa utay-utay na pagbabayad ng electric bill sa mga nabanggit na buwan. May nilabas na advisory yung Energy Regulatory Commission na ino-orderan yung mga distribution utilities na mag-suspend muna ng disconnection para sa May, June, and July billing period. Binigyang linaw ni Decorp COO Attorney Randy Castellan na magkakaroon pa rin ng disconnection notice para sa buwan ng Abril at epektibo lamang ang direktiba ngayong Mayo na magtutuloy-tuloy hanggang buwan ng Hulyo. Yung sa Dagupan Electric, wala pa kaming dinidistribute na May bill. Ang naka-distribute pa lang sa mga customers namin ngayon ay yung aming April bill. So, kahit na May na ngayon, sana hindi ma-misinterpret ang mga customers namin. May na ngayon pero ongoing pa rin yung disconnection namin para doon sa mga previous billing like March and then April. Nasa 150,000 na consumer ang siniserbisyohan ng Decorp kaya naman pinaalalahanan din ang mga ito na magtipid sa konsumo ng kuryente lalo ngayong mas kinakailangan ito dahil sa mainit na panahon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.